Maayong buntag. I'm going back home from my son school. At the same time, mag-walking guys. Yan yung ano natin dito, mga neighborhood. Nag-shortcut lang ako guys. Look guys. Oh, yan. Roots. Relax. Ganda. Nag-walking lang guys kasi para exercise din. Ohayo sis. Ohayo gozaimasu. Galing ako ng gakko ni anak sis. Ginoo ko sis. Nahingal ako sis. Wala kang work sis. Ito yung kapitbahay namin sis. Naskavita. Nahingal ako dahil. Ginoo ko dahil mother's duty. Thank you sis sa dalaw. Nag-LS ka dali sis kasi sayang yung load. O nga sis, ayaw ko lang i-reveal today yung face ko sis kasi na ano sis, nahingal talaga ako sis, ginoo ko sis. Sayang yung data ko kaya i-LS ko na lang. May herring sis, may herring ba dyan? Thank you sa pag ano, tamsak-tamsak dyan sa 2 million viewers. Bigla ang LS. Miss Heidi, admin. Kanina mag-LS sana ako sis, kaso lang nakapagalitan ako ni anak. Sabi niya, ma'am, sabi ni anak, ma'am, don't do live, don't do YouTube. Salamat. Tingnan niyo mo eh. May kuruma pa oh. Pag hindi ako tumingin, patay na, bundol na day. Hello sir, thank you sir. Yan. Sabi ni anak, ma'am, don't do YouTube, don't do video. Patago lang. It's not allowed. We're walking. Ay, naku, day. Japan talaga, day. Pag Japan, follow the rules para hindi matiklo. Hindi na natin i-reveal mga face nila dito kasi baka palo tayo ni lolo. Yan yung clinic dyan. Clinic ng anak ko. Dati, children's clinic. Maganda yung doc dyan. Mabait. Magaling din sila. And then, so yan yung ano, yung PCR center. Para sa mga pag-test kung may COVID ba o wala. At saka ito sila lolo at lola. Nagtakbo ako. Umagang kay ganda, andyan na yan sila. Nagaano sa viewing. Salamat sa 1,000,000 na tao. Saglit lang to, saglit lang. Yan yung electric train. Tama ba yun, ma'am? Densya. Charge, ampeg. Ito naman yung eye clinic. Diyan, eye clinic. Pero pwede ka din magpa-check dyan. Sa mga sawi, pwede magpa-check dyan. Charot. Yan yung Shopao company. Sabi nila Chinese owner daw yung ano.
may-ari. Hi guys, I'm so tired. So yan yung ewan ko anong place yan. Yan, bukid-bukid. Ang tagal, nag-wait ako ng sa traffic lights. Yay! Traffic lights. So guys, yan yung tindahan ng siopaw. Tindahan ng siopaw guys. Masarap dyan. Kaso medyo mahal. Sino yung nagtambay at ating balikan? Balikan natin ng bongga. Yan. Ano to, barber shop? Barber shop guys. Ano siya, high school girl. Tingnan nyo guys, oh. Yan yung guys. Parang dyan na part yung yung parang railway. Dyan naman na part is yan siya yung parang sa tindahan ng mga meat, ganon. Alam niyo yung bus na yan guys, para sa mga special children. Yan. Yung parang sundo nila ba. Ay naku guys, nahingal ako guys. Hello sis, ohayo gozaimasu. Good morning sis. So yan yung tindahan ng meat shop. Yan, meat shop yan. Ito yung favorite yasai store. It's like a vegetable store, ganon. So yan na side is flower shop and coin laundry. Good morning sis, Arirang. Yan sis, coin laundry yan dyan. May herring ba sis? Hello sis, good morning. Thank you sis. Good morning sis. So yan yung clown flower shop sis. Yan. Yan yung coin laundry. And one of my favorite shop, Sukiya restaurant. May saloon. Malapit lang to sa bahay sis. Thank you sis ha. Thank you sis sa sa watch. Anyway, I'm going na because punta ako ng Lawson. Bawal kasi yung camera doon sis. So yan yung Lawson. And ito yung mukha ko. Napagod ako sa walking. So thank you for watching and have a nice day. Salamat. Thank you.